Yo! What's up? So for today's video, gagawa tayo ngayon ng video na kung saan paano nga ba ako mag-washing ng motor. So samahan nyo ko at ituturo ko sa inyo kung ano yung mga ginagamit ko sa pag-washing para ma-ready ko yung motor. And basta yun na yun, mag-washing tayo. Let's go! Make the ground shake. Ang aking motor pala ay Honda RS 150 at papakita ko sa inyo kung paano ako mag-washing kahit umuulan, nag-washing ako, kahit malinis pa yung motor, nag-washing ako. Pero pag may mga pupuntahan kasi bukas, kasi Sunday bukas, meron kaming group rides at ihanda ko yung motor para ayun, mahanda lang siya at maging bago ulit. Let's go! So, let's go! Mag-washing na tayo. Naglagay lang ako nito, itong car wash poly glaze. Nabili ko to sa Walter. Okay, so ganito talaga setup ko lagi. Pag mainit, talagang tiis-tiis lang. Pero pag umaga, malilim naman dito pag umaga. It was at this moment that he knew. He fucked up. Taka! Gago! You might fall on your way. Do you hear the big get down when things don't fall into place? Mad at the world, yeah, I've been there before. Lost and confused and thinking that you can't take anymore. No, don't worry about nothing, oh, it's all gonna be good. Okay, gagamit na tayo ngayon ng synthetic K-moss. Chamois. So ito yung magic towel, yung sinasabi. Oh, you're really something now, didn't you know that you could? No, don't worry about nothing, oh, it's all gonna be good. Pagkatapos natin siyang punasan ng magic towel, pupunasan natin, lalagyan naman natin ito ng magic gatas. Gatas pa rin ito. Sa magic gatas na to, pwede ito sa glossy type fairings, tapos pwede din sa matte black. Yun. Since na matte black yung ating motor, pwede ito. At kasama nitong foam, magic gatas. Let's go. It's all gonna be good, don't worry about nothing, nothing now, it's all gonna be good. Like you know you should, yeah. Till you've understood, until you feel it like it's Okay, pagkatapos natin siyang lagyan ng magic gatas, bibigyan ko yun siyang malupitang montage nitong motor. In 3, 2, 1. Yo, so tapos na tayo mag-washing. So ayan, nakakapagod. So nga pala yung mga ginagamit ko, ito ay magic hose. Binili ko to sa Shopee. So yun, sinabi ko kanina. So 200 pesos lang to and 150 feet yung measure niya, yung sukat. So ayan, worth it. Tagal na sa akin to. Siguro mag-iisang taon na.
So, yan, Magicos yung tawag. Okay, so ito yung starter pack ko. So, ito tools to. So, ito, isa-isayin natin to. Ito yung coolant. Ayan, nilagay ko siya sa bote ng Colgate Flux. So, coolant to nilalagay ko just in case na malaki kasi yung yung lagay ng coolant. So, ni-replace ko siya dito. Then, ito, WD-40. Napaka-importante. Ayan, so, pang to, pang moisture, sa drives out moisture, cleans and protects, loose and crusted parts, free sticky mechanism pag may mga kalawang na. So yun, WD-40 lang malakas. Tapos ito yung chain lube, yan nilalagay sa kadena para hindi kalawangin. Shout out sa iyo Sir Dexter Aneta, yun, pinantahan niya ako nito, baka naman Sir Dexter. So ito, magic gatas, yung ginagamit ko sa pang wax ng motor. So pwede siya sa glossy type na fairings, sa matte black. Tapos ito, hindi ko alam kung tawag dito, basta tire black to. Tapos yung ulit pang lagay ko sa kadena, gear oil yung ginagamit ko. And then yun, mga foams, foam. And then dalawang set ng brush. Ito pang kadena, so ito pang ewan. Tapos tools, yun, synthetic chainmoss. Ayan, so ginamit ko to pamunas ng motor para mabilis matuyo. So, ito yung magic towel na sinasabi. Ayan, that's all. So ayan, so okay, so dito ko na tinatapos itong vlog. So salamat sa suporta. Please like, share, and subscribe my YouTube channel, and click this like button or subscribe button to update more videos, upcoming videos para sa akin. So that's all. Ride safe, God bless, peace out.